list representative, nasasabak sa local politics, no? And of course, madalas na nating ma-interview siya no, dun sa One Balita Pilipinas. But this time, medyo mainit ang politika dyan sa Legazpi. Oo, mainit dahil dati nga siyang congressman. Pero itong mga kakampi daw niya, 'di ba? Ang makakalaban niya o kakalabanin niya ngayon at tatakbo siyang mayor ng Legazpi City. Meron siyang personal na relasyon dito, no? Dito sa incumbent mayor na babanggay naman niya nang walang pag-aalinlangan. Ayan. Bakit ba niya babanggain? Yes. Alamin natin. In the run-up to the 2022 elections, we go local. We look into the politics in your province, city, and barangay and talk to the leaders who have a direct hand in shaping your lives. I'm Taruc. And I'm Cheryl Cosim. As they say, all politics is local. Alfredo Garbin Jr. is a lawyer by profession and a proud native of Legazpi City in Albay. His first stint in politics was a councillor in Legazpi for 2 terms. Then Attorney Pido was chosen to be a nominee of Ako Bicol party list and it won in the 2010 elections. When Ako Bicol got re-elected in 2016, Pido also assumed the Deputy Minority Leader post in Congress. At the moment, he chairs the House Constitutional Amendments Committee. In the run-up to the 2022 elections, Pido aspires to go back to where it all started and serve his home city of Legazpi as its mayor. But Attorney Pido has to face 2 opponents, including the incumbent mayor of the city. We welcome Ako Bicol Congressman and now running for Legazpi City Mayor Alfredo Garbin Jr. Welcome to the show, sir. Salamat, Jay and Cheryl. Thank you and thanks for having me here. Of course, partner, mauna na ako. Let's talk about the politics in Legazpi City. Kasi ikaw, tatakbong pagka-mayor dito sa Legazpi, ano? Mula sa pagiging congressman. Dati niyong kaalyado, mga Rosal, at ang mag-asawa ay naging sponsor niyo rin po sa kasal. Ngunit ngayon sila ang inyong kakalabanin sa pagka-mayor. What started the falling out, sir? Well, Jay, it's not about the personality but kung sinong pwede at makapagdala ng magandang pagsiservisyo sa ating minamahal na city, ang Legazpi City. And I think we can offer better governance projects and programs that is much needed by the Legazpeño. So ang sinasabi niyo po, Congressman Garbin, ay sinabihan niyo po ba sila? Kasi ninong at ninang niyo pa rin sa kasal, hindi po ba? Nagpasintabi po ba kayo, nagpaalam? Or talagang naputol na po ang inyong relasyon sa kanila? Well, alam naman nila, natatakbo ako. Since last year, I've been doing the rounds in 70 barangays of Legazpi. And not only consulting our constituency, but asking also kung ano yung mga problema na hindi nasolusyonan sa kanilang mga respective barangays. And with that, siguro alam na nila kung anong intention ko at ako'y tatakbo talagang pagka-mayor despite of the fact na meron pa ako isang term sa dito sa Kongreso nga. But yung clamor naman ng tao dito sa amin is hindi pwedeng papalit-palit na lang yung mag-asawa at 21 years na sila at siguro gusto naman nila may alternatibong kandidato. Okay. So, pag-usapan po natin yung kaninang sinabi nyo. Kasi noong nag-file po kayo ng COC, ang sabi nyo, we can always have a better leadership. We will make Legazpi the most progressive city. 2 questions po. Una, ano ang ibig sabihin nyo by better leadership? At pangalawa, ano po ang inyong big project to make Legazpi the most progressive city? Well, Cheryl, when you speak of better leadership, it's a leadership that is inclusive. Kumbaga, I envision an inclusive society dito sa aming syudad, lungsod, na kung saan kada sektor, kada grupo, nai-improve yung kanilang kabuhayan and their well-being. And sa pamamagitan ng delivery of basic services.
And when you speak of a progressive city, a city that works for everybody, not just for a certain sector of our society. Especially yung improvement at yung development ay hindi lang naka-center sa isang lugar, kundi pati yung mga nasa upland barangays and those for the further northern barangays should also benefited from the progress that the city is enjoying right now. So, what I'm saying is, we can call our city a truly livable city if yung mga basic services such as yung pagsusupply ng tubig, yung trabaho, yung serbisyo sa kuryente ay naaayos. Sir, okay, yung better leadership, no, i-probe po natin ito. Kasi ang mga Rosal, no, si Noel Rosal, ano na po siya, ika-third term niya na pagtakbo. At hindi ho ba ang magandang sukatan ng isang magandang pamamalakad, palagi kang inihahalal ng inyong constituents? Well, tama po kayo, sukatan yan. But the fact is, for the past 3 elections, 2013, 16 and 19, wala akong election sa Legazpi. Wala ako silang kalaban. Kung meron mang kalaban ay token. So, yun ho yung nangyari sa Legazpi. And that's why, as I have said, I'm offering myself as an alternative candidate to a 21-year dynasty na nandyan na at papalit-palit na lang silang mag-asawa. So, ito yung ating nilalaban dito na sa nakaraang 9 na taon at 3 eleksyon, hindi na-ventilate yung mga issues that has been valid and lingering for the past 15 to 20 years and at hindi na susolusyonan. Bakit kaya walang kalaban, partner? Bakit po walang kalaban? Oo. Dahil ba takot lang na may lumaban? Or talagang sadyang, baka syempre sasabihin po ng ilan, sadyang magaling Bakit kailangan pang kalabanin? Satisfied yung mga constituents. Well, dati kasi magkakakampi kami, meron kaming coalition dito. Yung ako Bicol Party List at yung governor at yung city mayor ay magkakakampi. Kasama na yung 2nd District of Albay, si Kong Joey Salceda. But right now, it's a different story wherein magkakampi kami ng governor ngayon at yung kalaban ko naman ay hindi yung incumbent, yung kanyang asawa na papalit ulit sa kanya. So nagpapalitan. Okay, nabanggit nyo rin po yung Bicol Party List. Ano po? Ako, Bicol Party List. At kayo po sana ay pangatlong termino kung nanatili kayo sa party list. Pero ano po ba ang mga nagawa ninyo para sa mga kababayan nyo sa Bicol, particular din sa Legazpi, para maramdaman po nila yung serbisyo na dapat na ibinigay ng Ako Bicol Party List po sa mga Bicolano? Well, Cheryl, in terms of contribution in formulating laws that will benefit not only the Bicolanos but the entire country, siguro we have some of the notable and in fact landmark legislations na kinontribute natin. Una, yung Free Irrigation Act that gives free irrigations to the farmers, considering that our country is still an agricultural country. 70% of our population depends on agriculture. And as one of the major component ng pagsasaka ay tubig, talagang dapat libre yan sa ating mga magsasaka. Pangalawa, siguro yung contribution natin sa ngayon na ini-implementa yung National ID System. Kaming dalawa ni GMA yung principal author niyan sa House of Representatives. And right now, we're giving each and every Filipino an official identity by means just of one ID wherein they can use that ID in all transactions and availing benefits to the government. Dahil sa ngayon, kung wala kang national ID, nire-require palaging 2 o 3. Ito, hindi na pahirap. And it is also a form of, kumbaga, equalization between Filipinos na kung saan kahit mahirap ka or nakatira ka sa napakalayong lugar, still you have an identity through a national ID system. Pangatlo, yung siguro yung universal access to quality tertiary education. Pangarap natin na bawat pamilya at least may graduate. Ito na siguro yung katuparan na kung saan in every state university and colleges
ay libre na ang edukasyon at tayo yung nag-co-author niyan. Principal author si Kong Joey Salceda. Alright, bago tayo mag-break, Congressman and partner Cheryl, hanging question muna, no? Kong, you are offering yourself as an alternative Legazpi City Mayor. Pero ano ba yung mga specific programs na pwede nating ilatag, no? You can mention a few. When we return, we'll just pause for a short break. You're still watching All Politics is Local. We'll be right back. Go Negosyo, One News, and One PH take you to a revelatory forum on commerce, career, and public health concerns. Watch Candidatos, the Presidentiables series, starting March 21 to 25, live on One PH. Catch the replays on One News. You can also watch it using your Cignal Play. We are the National University Bulldogs. Watch UAP Season 84 on UAP Varsity Channel. Available on Cignal TV and Cignal Play. And you, let's go! Pandemya, kawalan ng trabaho, giyera. Ngayon, higit kailanman, napakahalagang suriin ang susunod na mamumuno sa ating bansa. Sino ang may totoong solusyon? Sino ang may konkretong plano? Sino ang tapat na maglilingkod? Kasama ninyo ang Commission on Election sa pagbantay at pagkilatis sa mga susunod na leader ng ating bansa. Dito ninyo malalaman Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. Simulcast live nationwide and worldwide. March 19, Sabado, the Presidential Debate. March 20, Linggo, the Vice Presidential Debate. April 3, Linggo, ang ikalawang Presidential Debate. April 23, Sabado, the Vice Presidential Town Hall Debate. At April 24, Linggo, the Presidential Town Hall Debate. Kilalanin natin mabuti ang mga kandidato sa pagkapangulo at pangalawang pangulo dito sa pinakamalaki at opisyal na serye ng debate. Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. Welcome back. You're still watching All Politics is Local. With us, Legazpi City mayoral aspirant, Congressman Alfredo Garbin Jr. Yung iyong hanging question, partner. Bago tayo magdiretsahan, Congressman Garbin, ano po ba yung specific na programs natin na pwedeng makatulong sa constituents nyo sa Legazpi City? Kasi daanan niya ng bagyo, no? Maraming problema din na pwedeng atupagin, no? Ano ho ba yung pwede nyong ilatag? Well, Jay, before I decided to run for mayor, I identify all the major concern, whether it be community level or just a plain concern of everybody, my constituency here in Legazpi. And talaga ang pinaka-problema dito ay kawalan ng trabaho. Maraming walang trabaho dito. Perhaps brought about by the pandemic. And to some extent, yung kulang din yung pumapasok na negosyo. At marami din ang nagsara ng negosyo. And therefore, I'm looking for a solution to find ways in order to create jobs. And in fact, right now, what I'm doing is to provide a temporary solution by tapping the resources of the national government, yung mga nagki-cater sa displaced worker. Marami na tayong ipinasok na mga big ticket projects dito sa Legazpi City, or well initiated in the General Appropriation Act, pero kulang na kulang pa. We believe that infra projects develop the barangays and provides also commercial and economic activities and the much needed job creation. Yun yung ating negosyo, infrastruktura, and then the providing solutions to our basic commodities such as water. We have two kinds of problem here in our city. Tagal na, siguro mga 15 o magto 20 years na kung saan madumi ang tubig sa urban areas. We have an urban water problem na madumi ang tubig, mahal pa ang pagsisingil at hindi naiinuman. The mandate of our local water district is not being served
by serving us with a clean, potable and drinking water, pero hindi yun nasa-serve. But that is the urban water problem, Cheryl. Congressman Garbin, dito na po tayo sa ating derechahan. Bibigyan po namin kayo ng 1 minuto na sagutin o ibigay po ang inyong opinyon sa mga isyong nakadikit sa inyong pangalan, ibinabato ng inyong mga kalaban o problemang kinakaharap po sa lugar na inyong tinatakbuhan. At nabanggit nyo na po kanina yung problema sa tubig. Noong nakaraang taon po nga ay nagkaroon ng water crisis. Ano po? Ang ilan nating kababayan dyan sa Legazpi dahil sa quarrying at unregulated groundwater extraction. Derechahang tanong, kung kayo po ay papalaring maupo nga bilang alkalde ng inyong lungsod, paano nyo ito susolusyonan? Of course, we have to regulate quarry. But the quarry is not really the proximate cause of the water crisis. Yung water crisis was brought about by lack of foresight and lack of political will. As I have said, there are two kinds of problem here. Dito meron tayong urban water problem na kung saan sa sentro ng Legazpi, madumi yung tubig. Pero in the upland barangays, for the past 20-21 years, wala talagang tubig, wala ngang connection sa local water district. And that's why we need to look for water source and put more water system in the upland barangays para mabigyan ng pangangailangang tubig ang ating mga kabarangay doon sa southern part ng ating Legazpi City. Yung connection at collection, minsan related yan, lalong-lalo na kung merong corruption. Hindi ho ba, Congressman? Well, tama po kayo. When it comes to corruption and the local water districts, maraming allegations na ganon. But for them not to serve our consumers potable and drinking water is really an injustice because, as you know, Jay and Cheryl, ang tubig, ang supply ng tubig, malinis na tubig, ay declared as a basic human right. So araw-araw nababiolate yung karapatan ng mga Legazpeños dahil aside from the fact na nagbabayad sila ng napakamahal na singil na tubig, pero hindi naman nila napapakinabangan dahil marumi. And then all of us are heavily relying on the refilling station. Lahat ng tubig dito binibili sa refilling station para makainom. Oo. But if you pag uminom ka sa gripo sa tap, sasakripisyin mo yung iyong health. Baka magkasakit ka. At the very least, diarrhea siguro or amoebiasis. Alright. Tuloy po tayo sa derechahan. Isa sa malaking tinamaan ng pandemya ay ang turismo, Congressman, na nag-aakyat ng pondo at kabuhayan sa inyong lungsod. Derechahang tanong, paano ninyo ibabangon ang turismo sa Legazpi City? Well, Jay, tama ka. One of the engine of growth ng Legazpi City is really tourism. As much as possible, we want to continue providing tourism infrastructure projects because, not only do we acknowledge that one of the aims of tourism is accessibility. We are accessible by land and then by air, but it also requires amenities. And therefore, one of the 3 A's of tourism is not only accessibility, amenities, which we provide more tourism infrastructure and improve the accommodations. And the other one is, another letter A is affordability. So we have to regulate also the prices being imposed by the tourism industries here in our city. Congressman Garbin, bukod po sa Bulkang Mayon ay daanan din ng malakas na bagyo ang probinsya ng Kabikulan na ang karaniwang pong tinatamaan ay ang mga kababayan nating magsasaka. Derechahang tanong, kung kayo po ang mauupo, anong pangako ang aasahan po ng Bicolano farmers natin? Alam mo, being the author of the Free Irrigation Act, alam ko kung anong pangangailangan nila. And we have to heavily subsidize our agricultural sector by giving them the necessary farm implements and farm equipments in order for them to be modernized. At the same time, kailangan din nila ng mga pataba sa lupa like itong fertilizers and the certified rice na kung saan maganda yung kakalabasan ng kanilang agricultural production. So they need the support not just of the national government
but more so the local government unit na kung saan yun ang directly in touch sa ating mga magsasaka, agricultural sector. Ginagawa na po natin ngayon. In fact, last year, or for the past 12 years na tayo representative ng Ako Bicol Party List or Ako Bicol Party List has been there in Congress, palaging katulong ang Ako Bicol ng mga agricultural cooperatives sa pag-distribute ng mga farm implements, farm equipments, including fertilizers and high-grade seeds or certified seeds upang gumanda ang kanilang ani. Alright. Naging problema rin kamakailan ang lumalalang marine waste na naging sanhi ng pagkasira ng yamang dagat. Diretsahang tanong, paano po ninyo aayusin ang problemang ito sa basura? Jay, it's a matter of proper waste disposal. But it starts with disiplina. Kasi marami kasing nakatira sa gilid ng sapa na kung saan kasanayan na nilang magtapon ng basura. And yung pagtatapon ng basura sa ilog leads all the way to sa dagat. And marami niyan sa atin. There are a lot of informal settlers, and I think we have to educate them and start by educating them, their children, from the very early age of their life, buhay nila. Same with what the Japanese has practiced, Jay, na kung saan yung cleanliness ay itinuturo sa paaralan. And as you can see, and we have witnessed them in one of the World Cup game na kung saan hindi sila umalis sa stadium at niligpit nila yung kanilang dumi. Ganon din ang ating ini-envision dito sa Legazpi na i-instill yung disiplina sa puso at sa isipan nila na ang pagtatapon ng basura ay talagang hindi dapat dahil ito'y nakakasira ng kalikasan. Well, we'll just pause for a short break. You're still watching All Politics is Local. Sa dami ng suliranin na pinapasan ng ating bansa, bakit nais pa rin nilang maging Pangulo at pangalawang Pangulo ng ating Republika? Samahan sina Ted Bailon at DJ Chacha sa pakikipanayam sa mga kandidatong nanunuyo sa iyong boto. Serve the people, serve the people. Sino ang karapat-dapat sa boto ng Pilipino? Live sa 1PH on Cignal TV at sa Radyo 5 92.3 News FM. Lunes hanggang Biyernes, alas 8:30 ng umaga. Your TV is about to burst with more channels because we've super loaded your Cignal experience. Catch live sports events, blockbuster movies, educational shows, and more exciting channels now available on your postpaid and prepaid channel lineups. Enjoy a jam-packed viewing at no additional cost. Just buy a Cignal prepaid HD kit for 1,990 pesos with buy one, take one load. Mga satellite, mahigit 3 months na ba kayong hindi nakapag-load? Oras na para ibalik ang saya sa Satellite TV. Mag-load lang ng kahit anong amount hanggang March 31, 2022. And get your next load for free. Sulit ang pagbabalik ng masayang pananood sa dami ng channels na pwedeng subaybayan. Kaya ano pang hinihintay mo? Punta na sa suking retailer at magpa-load na. Welcome back. You're still watching All Politics is Local. With us, Legazpi City mayoral aspirant Congressman Alfredo Garbin Jr. Dumako na po tayo, Kong, sa ating ultimate challenge na pinamagatan naming Ginataan ni Garbin. So gagataan niyo po itong mga personalidad na to. Sikat po ang Kabikulan sa masarap at medyo maanghang. Actually, pwedeng
to the max level na anghang yan. Yung mga putahing gata mula sa ginataang laing, ginataang langka, ginataang santol, at kung ano-ano pa na talaga namang mapapa-extra rice ka talaga. Ngayon, ito po ang inyong challenge, Kong. Kung ang mga sumusunod na personalidad ay inyong gagataan, isipin nyo, sila yung kinudkod na nyog, no? So sila yung pipigain mo. Ayan, sila yung gagataan mo. Anong katangian ang lalabas sa kanila? Mapipiga nyo mula sa kanila. Kung meron man. Kung meron man. Or pwede rin, baka biglang iba yung kulay ng gata. Imbis na puti. Ano po, okay? Game po, Kong? Game. Parang na-shock si Congressman. Sige. Unang personalidad, Pangulong Rodrigo Duterte. I would describe Pangulong Duterte as ginataang Bicol Express na sobrang anghang. Okay. Bakit? Kompleto eh. Masarap, pero minsan sobrang anghang. Alright. Next personality, VP Leni Robredo. Si VP Leni Robredo, kung sa Bicol, ang sasabihin ko yung maliputok na gata. Ano yung maliputok? Meaning yung masarap na pagkakaluto ng gata na ginataan at masustansya. Yun yung description ko kay VP Leni. Maliputok. Maliputok. Next personality, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Si BBM, kulang sa gata. Bakit naman po kulang sa gata? Hindi mahilig ang Ilocano sa mga gata eh. Dinding yung hilig nila eh. Kumbaga, sa tingin ko, hindi sila mahilig sa gata. Kaya sabihin ko na lang, kulang sa gata. Incumbent Mayor Noel Rosal. Si Mayor Noel Rosal, mapapanis na yung gata. Bakit naman po? 21 years na eh. Oo. Overstaying. Overstaying na. So, masarap yung gata niya dati. Kaso lang, syempre, Bicolanos, Legazpeños, kailangan mag-ahin ng bagong niluto sa gata. Madali masira ang mga pagkaing luto sa gata, partner. Panis na. Panis na. Next personality, Geraldine Rosal, ang inyo pong makakalaban. In fairness to G. Rosal, masarap na nilutong laing sa gata. Yeah. Dahil I always remember Ninang G as a very kind person. Okay. Jessie Atutubo, isa sa makakalaban nyo rin. Si Jessie Atutubo, minsan maanghang, minsan kulang sa gata. Ang lungkot naman. Malungkot yun. Eto, last na lang, partner. Congressman Alfredo Garbin na tumatakbo pagka mayor sa Legazpi City. Anong klaseng gata? Taman-tama sa timpla na palagi kang mapapa-extra rice. Meaning you always want for more. Yun ang ating ino-offer na kumbaga menu and panglasa para sa mga kababayan nating Legazpeño. Alright. Well, thank you for joining us. Ako, Bicol Congressman Alfredo Garbin Jr. We've asked the questions and gotten to know your candidates a little bit better. Legazpi City, you decide. I'm Jay Taruc. And I'm Cheryl Cosim. Join us tomorrow for another episode of All Politics is Local. Sa dami ng suliranin na pinapasan ng ating bansa, bakit nais pa rin nilang maging Pangulo at pangalawang Pangulo ng ating Republika?
Samahan sina Ted Bailon at DJ Chacha sa pakikipanayam sa mga kandidatong nanunuyo sa iyong boto. Serve the people. Serve the people. Sino ang